Welcome back sa aking YouTube channel. Ang lulutuin ko ngayon ay chicken with bell pepper. Simple ingredients ng chicken. Ang ingredients niya ay ketchup, toyo, soy sauce, green peas, salt, garlic, onion, tomatoes, bell pepper, at half kilo chicken. Sa mga hindi pa na-subscribe, please subscribe the channel. Sa mga nag-subscribe, salamat po sa inyo. Let's go guys, simulan ko na ang aking pagluluto.